Sinusunod pa rin po ng mga tricycle drivers sa kabila ng krisis. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Harvey Magdaraog. 104.7 IFM. Report! Kasunod ng aprobado at nilagdaang fare matrix ng Sangguniang Panglungsod ng Dagupan, alamin natin ang pagtalima ng mga TODA, gayong malaking hamon ang krisis sa kanilang kabuhayan dahil sa pagsirit sa presyo at mga bilihin. Sa pag-iikot ng IFM News Dagupan, tinayak ng ilang tricycle driver na patuloy nilang sinusunod ang ipinapatupad na fare matrix bilang pagtalima sa ordinansa ng lungsod. Ayon kay SMX TODA Vice President Felmando Cayabyab, bagamat hirap din ang mga driver sa pagtaas ng presyo, mahalaga pa rin pairalin ang konsiderasyon at pag-unawa sa pagitan ng driver at pasahero. Yung pag-iusapan, may iba, makikita mo yung tsura ng pasero, kung talagang kaya niya, meron naman yung garanti na kakaintindi. Bukod doon sinabi mo, tataasan pa nila, dagdagan nila. Dahil nakontento doon sa serbisyo mo, gano'n. Samantala, aminado naman ng ilang commuter na may mga pagkakataong hindi nasusunod ang tamang pasahe, bagay na nagiging dagdag hamon lalo na sa mga estudyanteng limitado ang budget sa araw-araw na pagkukommute. Gayunpaman, naiintindihan din umano ng ilang pasahero ang dagdag singil sa gabi o special trip lalo na kung kakaunti na lamang ang bumabiyahe. Kapag gabi, kasi tas mag-isa ka lang, minsan ginagawa nilang 40 para hindi sila masyadong group. I think okay naman siya kasi syempre mag-isa ka lang din and mas convenient din sa'yo, mas comfortable din sa'yo. Sa kabila ng iba't ibang pananaw ukol sa pasahe, nanatiling mahalaga ang patas na paniningil at pag-unawaan ng parehong driver at pasahero sa gitna ng patuloy na hamon ng ekonomiya. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ako si Idol Intern Harvey Magdaraog. Tatak! IFM! IFM News. IFM News. IFM News.